Tamang kaalaman, tungo sa malayang kaisipan. Ako po si Ferdy Isleta. Ang kultura ay susi sa kadakilaan. Ako po si Annie Luis. Isang oras lang ang kailangan. Ako po si Renena Peñas. At ito ang Padayon Presents the NCCA Hour. Sulong na! Padayon, the NCCA Hour. Sulong na! Ako po si Arsenio Nick Lizazo, tagapangulo ng Pambansang Komisyon para sa Kultura at mga Sining. Inihahandog namin sa inyo ang Sagisag Kultura TV. Pilipino, ano nga bang mga bagay sa atin ay natatangi? Ano-ano ang mga katangian sa ating kapuri-puri? Paano nga ba natutukoy o nasusukat ang pagiging Filipino? Ano ba ang meron tayong maipagmamalaki sa buong mundo? Ang ating mga angking talino, talento, henyo at mga kaugaliang pinapahalagahan ay siyang mga bagay na pinagmumulan ng ating pagkakakilanlan. Ang ating mga lakas at kagandahang patuloy na pinagyayaman at pinapanday sa paglipas ng panahon, karangalan at katatagan ang hatid sa ating nasyon. Kaya kami ugaliing samahan sa patuloy na pagtuklas sa mga tunay na kayamanan ng bayang Pilipinas. Kalinangang Filipino'y ating pagtibaying masidhi. Kami samahan dito sa Sagisag Kultura TV. Sa huling bahagi ng ating paggala sa lalawigan na Misamis Oriental, itong bayang pupuntahan ay higit pa sa isang pasyal, pagkat ating matututunay mga kaalamang hiyas sa kulturang Filipino'y nagpapalakas. Sa paglibot ay siguradong kulang ang ilang araw, kaya tara na't simulang tuklasin ang Likhang Yaman ng Initao.
Ang bayan ng Initao ay dating bahagi ng probinsya ng Lanao at ang kanyang pangalan ay nagmula sa mga salitang init, at tao. Ayon sa mga kwento, ang sinaunang pamayanan ay pinamumunuan ng tatlong magkakapatid na sina Datu Hukom, Datu Tamparong, at Datu Pulagoyan. Ang unang mga nanirahan sa lugar ng Initao ay tinatawag na mga warlike natives. Warlike natives, yung mga tao na handang ipaglaban ang kanilang lugar. Hindi nakaiwas ang lugar ng Initao na salakayin ng mga Muslim, kung kaya't ang Initao ay ipinaglaban ng tatlong matatapang na mga warlikes na mga native at sila ay kilala din bilang mga Bukidnon. Kung hindi po niyo alam, yung pong ibig sabihin ng Initao ay init at saka tao. Ibig sabihin, mainit yung mga tao dito. Hindi po mainit ang mga ulo, kundi mainit po sa pagtanggap ng mga bisita, nagpaparamdam po ng kung ano yung karapat-dapat at yung parang hahalina kung sino man yung pupunta dito. Parang mainit kami sa pagmamahal kung sino man yung posibleng makapunta sa bayan namin dito. Nagsimula din ang Initao noong 1883 kung saan binubuo ito ng 7 kabiseryas. Hanggang sa ito ay naging 3 at kalaunan din naging isa at tinatawag itong Apas. At ang Apas ay binubuo rin siya ng 1,114 settlers. Sa kasalukuyan, ang bayan ng Initao ay mayroong 16 na barangay at napapalibutan ng mga bayan ng Libertad, Alubihid at Naawan. Sa kanyang kanluran naman ay ang Look ng Iligan. Ito ay may layong kumulang sa 60 kilometro mula sa lungsod ng Cagayan de Oro, kabisera ng Misamis Oriental. Dumanas ang Initao ng tinatawag nating problema. Problema sa ekonomiya, politika. Nagsimula din ito nang ang Mantikaw ay pumalas na sa kanyang mother town na Initao. Mula noon, dahil sa pagkalas, kasi nagkaroon ng Executive Order 203, sumunod na rin ang iba kagaya ng Libertad, Naawan, at Lugait. Ngunit hindi rin ito isang dahilan upang malugmok ang mother town na Initao. Kaya nga dumating ang panahon na ang Initao ay nakabawi din sa ganong problema. Makikita natin na ang Initao ay hindi lamang isang lugar kung saan biniyayaan ng magaganda at matatapang na mga tao, kundi nabiyayaan rin ang Initao ng napakagandang lugar kagaya ng yamang dagat at saka kagubatan kung saan napreserba ito. Ang bayan po ng Initao ay isang agricultural municipality. Tapos we are so blessed na nagkakaroon din kami ng mga white sand beaches dito. Tapos yung munisipyo talaga, it's more than 11,000 square kilometers yung buong area nito. Tapos ang ikinabubuhay ng mga tao dito mostly on agriculture, farming at saka fishing. Kaya yung pananaw ng lokal na pamahalaan ay yung magiging self-sustained agro-tourism municipality yung bayan namin. Kaya gusto namin maiangat yung pamumuhay ng taong bayan, maprotektahan yung environment at saka ma-deliver namin yung dapat na mga quality na basic services. Yung environment at saka local preservation ng culture natin at saka yung pagsuporta din natin sa mga individual na may kanya-kanyang talento, lalo na sa sining at sa iba pang mga aspeto na sila po'y nakikilala, hindi lang sa bayan namin, kundi pati din sa probinsya. For tourism destinations, we have different classifications for Initao. Like cultural tourism, isa na yun yung higaunan. Dahil doon,
isang pagpapasinayang na hinanda ng local government unit ang 9 na araw bilang paghahanda sa kapistahan na iaalay kay San Francisco Javier. 9 na araw, 9 na gabi, magpapasinayang at magpapasalamat dahil sa biyayang natamo ng lungsod ng Initao. One of the significant celebrations ng municipality is the annual Tourism Week and the Fiesta celebration in honor of Saint Francis Xavier. Yun yung sineselebrate namin every year, starting from November 24 up to December 3 of each year. We celebrate Purok Night within Poblacion. We gather all the Puroks in Poblacion. They perform, may mga contest. Then we have the festival dance competition and the street dancing competition. We have the Miss Tourism Initao, in which kung sino yung mananalo, ilalaban namin sa Miss Huwebes, which is provincial-wide na siya. And then we have the Barangay Guapo. We are launching the very first Lantawanan Festival. From the word Lantaw, right, in our tagline, Lantaw Initaw Surita. So we get, the Tourism Council, parang they decided, why not make it a celebration or an official festival, yung Lantawanan Festival. When you say Lantaw, it's something to look, something to see in a place. Kaya when you go to Initao, makikita mo hindi lamang ang tourist destinations, but also our very rich culture. We have artists, local artists, Initao group of artists. We have the Higaunon tribe, which practices their culture pa rin hanggang ngayon. Usaping Fiesta, Huwebes Festival ay inaabangan sa lalawigan. Sa magarbong pagdiriwang na ito, hindi mawawala ang sayawan. At sa usaping sayawan, bumibida ang grupong Handurawan. Sila'y handang magpasiklab mula sa entablado, sa lansangan, hanggang sa kagubatan. Huwebes Festival is presented every year here in Misamis Oriental. So the concept behind that is the Igorot people discovered the sweet variety of coconut tree. So they called it Huwebes. Kasi ang Huwebes ay nanggagaling doon sa mga kanunuan pa yung mga Igorot, tapos naipasa sa makabagong kabihasnan. So the costume of the participants or the performer is fully made by the parts of coconut tree, which is also inspired by, if you've seen the presentation, the costume is a warrior. They look like a warrior because they are inspired by the Spaniards. So, and the color combination also is the gold and the violet. It is because it is the color of the Misamis Oriental. Maraming pinagdadaanan bago yun na naging Huwebes. Ang choreography, yung mga artistic movement nila. Kaya kami, napag-isipan namin yung dalawang concept na pinag-merge namin. Ang choreography, ang ibig sabihin ng ritual na yun ay precious yung Huwebes kasi hindi siya ordinaryong niyog. Special siya. Kaya maingat kami sa mga steps, choreography, yung mga galaw nila. Ipinagsama namin yung dalawang konsepto. Initao College was established by the LGU of Initao last year 2003. So before siya naging Performance Arts Guild, ang unang grupo ng mga mananayaw namin, ang pangalan nila ay Initao Community College Dance Troupe. But last year, due to the effort of our college president, na-establish ang grupo ng Performance Arts Guild. So ang grupo na ito ay may dalawang pangkat. The Likhang Yaman for the modern dance and the Handurawan Dance Troupe for the cultural dance presentations.
na higaonon sa bawat bayan ay naiiba. Sa ating nakaraang mga bayang dinayo, di na kayo dapat magtaka. Sa bayan ng Initao, kahanga-hanga ang mga higaonon. Di maipagkakaila, kultura nila ay kampyon. Hanggang sa ngayon, meron pang naipreserba na mga grupo ng mga indigenous. Yun ang mga higaunon at patuloy pa rin silang namumuhay. Sitio Tagpako, it's the home of the Higaunon ancestral domain, yung tribe ng Higaunon, in which they're very rich in culture kasi. And dito sa Initao, pinapahalagahan namin ang kultura. Kay before sa 15th centuries, sa ginatawag og regalian doctrine, kami ang tag-iya, ang akong mga ginikanan may tag-iya sa yuta. Pero sa pag-abot sa regalian doctrine, nga ang gobyerno maunay tag-iya sa mga kayutaan, kami ni Asbo. Kaamulan Higaonon Tribe Organization. Mauna ang among ngalan sa among ancestral domain. Doon yung balay tulugan. Yung na bahay na to, tinatawag ng tulugan. Para to sa mga munahok bisita. Ito, walang ibang tumutulog. Dahil pag matulog ng iba, may sala sila eh. Dato Salayan, Jesus Lundahay, is parang siya yung namumuno sa mga higaunon. Ako ang katanaw sad kung unsaon sa pagkusay kay bali sa amo sa mga dato. Abogado gyapon na ang dato. Gasabot daan unsay mahimo. Aya ga dili man na maipag-atubang nga ang nag-away. Pag hindi makasagot yung counseling namin na respondent, pinatay namin sa loob ng tulugan. Pero wala pang nangyari dito ha. Ito naman ay traditional medicine yun. Ito ang pinangalanan namin, tinawag namin ng kutsapi. Simbolo ng kultura namin ito. Bayawa, ang bayawa na to, di ba? Maraming color. Dito, binabase yung kultura namin. Nagkaiba-iba ang kultura ng higaonon or mga tribo. Starting from the kids, yung mga bata, hanggang sa mga elders nila, they're still practicing the culture, yung kultura nila. Like the language, yung paano sila magsalita. Naghandom ko nga, dinhi ipabalik lantaw nako ang among mga kultura sa kaniadto. Nang naghangyo kami nga kung pwede mabutangan kami og school of living tradition para nga dili malimtan ma-practice sa bag-o namo nga mga kabataan. Karon amo nang gisugdan, nakita na ninyo personal gyud. Dili kay handom-handom lang, ginabuhat na namo kada Sabado ug Domingo. Nag-practice na namo ang mga bata namo. Itong taong ito nga kita nyo sa larawan, ito naman ang ninuno namin nga nagpabalik ng kultura namin. Yun si Dato Sandigan. Ito ang panika at ito panika. Yung tangkulo, tulad ng kang Dato. Ito naman ang necklace, salay. Biste. Upper na biste. Yung sa ibabaw sir ba, biste. Lahat yung biste. Biste. Ang broad na tawag niya biste. At ito yung babae sa salual. Salual. Ito po nang tinawag namin ng ikam sa dialect. Yung ikam ay tawag ng Bisaya, banig. Ito ang paraan ng paggawa ng ikam or banig. Ito naman ang tinawag namin ng alat. Yung alat ay ginamit ng pag-harvest ng mais. Ito. Karamihan dito ang magawa ng mga native crops weaving ay mga kababaihan. So ito ang tinatawag namin ng bakag. Yung bakag ay linagyan namin ng bigas. Ito naman ay ginamit namin ng panahon ng birthday. Lagyan ng mga pagkain to. Made of nito. Palagi kaming kumain ng saging. Yung kamote. Kahit maraming palay, ang kinakain namin ay kamote. Yung palay namin, pangreserba ng hulaw. Ito, kaldero to namin. Kung tingnan ninyo, may kanin sa loob. Yung tinatawag namin ng lot-lot. Hindi makalabas dito ang hindi kumakain ng linuluto ng tribo. Dahil mababara yung mga sakyanan ninyo doon. So, kainin.
kultura sa akong mga ginikanan. Kung naa kay gusto sa mga sa dalaga bali, dili ka diretso sa mga ginikanan. Dili bata dito ka sa ginikanan. So ang mahitabo pasumbingay ra. Sa karon iagi nimo og sayaw, iagi katong kubing. Kanang music nga naa sa panang pero masabtan. Unang among nagplano mi nga nauntay School of Living Tradition para pagpabalik lantaw sa among mga kabataan. Kita nyo yung suot niya ay yellow. Yung yellow ay simbolo ng love. At saka naman babae, wala namang ibang color ng babae. Kahit bata hanggang matanda, yun naman ang color. Nagkaiba lang ang lalaki dahil nangliligaw siya. Art of War sa kaniadto ra kana nga sa una sa mga panahon wala manggoy ambos pag nagka-argumento magsabot ra mo nga mag-abot mo diha harap-harap ang away sa mga panahon kay garespeto sa among gituhan. Pang-harvest sa action lang kung mana ang karon nakita nako nga na ang mga researcher pagtan-aw nila ginasyo pero wala sila kabalo unsay luyo unsay sulod ni ana munang among ginadidan kay holy dance kana namo holy dance kana. Ang kultura, pinaka-importante na babalik yung mga kultura nila. Kahit nagkaiba-iba ang mga religion, pero sa ngayon, ginarespeto nila ang kultura namin. Bugta daya pusaka, pun ko ginapuan day, hain bilin doon mga last day. Bugta daya pusaka, sumpay untong day, dungan mo kagutaw day, ginihawa kag tima day. Bugta daya pusaka, pandayaan taw. Kagandahan, likhang kayamanan. Bayan ng Initao, parehong mayroong kagubatan, karagatan, kabundukan at kapatagan. Sagana itong nayon. Isa-isay ating daanan, bawat lugar ay tigilan. Karikitan ng bawat puok, halina't ating hangaan. Yung mga built heritage, marami. Meron ditong mga kalye sa Initao na merong mga matatandang mga bahay na naipreserba kagaya ng lasang na tinitirhan din noon ng mga katutubo. At hindi lamang yun, isa sa buhay na patunay doon ay ang aming munisipyo o yung tanggapan kasi luma na siya at parang may sentimental value na hindi pa kayang bitawan dahil pag sinabing Initao, makikita mo at mababakas doon mismo sa tahanan ng aming bayan. Kasi kung sabihin nating Initao, kung may tatanungin ka na tao na nakapunta ka na ba sa Initao, parang sasabihin nila agad, yung may white beach, parang ganon. Yung may lasang which is the protected landscape and seascape, parang nakilala siya because we have tourist destinations. Kaya it's very easy to say na yung Initao talaga home to tourist destinations in Misamis Oriental. Kaya siya nakilala. And then, kaya nga we have this tagline na Lantaw Initao, suroy ta. Like, puntahan natin ang Initao, tingnan natin kung anong meron doon. Pasyal tayo, parang ganon. Kasi alam nila na marami talagang nakikita kung pupunta ka sa Initao. Initao, Libertad,
protected landscape and seascape. This was called protected landscape and seascape, considering that this protected area is composed of two categories of the environment, which is the terrestrial, the area where the forest belongs, and the marine area. This area composed of 920 hectares. The bigger area is in the marine area, which is composed of 900 more or less hectares, and the 50 hectares belongs to the terrestrial area. Initao Libertad Protected Landscape and Seascape is also important sa mga tourist destinations namin kasi isa siya sa buong Misamis Oriental or if not sa buong Northern Mindanao. Kami lang yung may protected landscape and seascape in which yung mga fauna and flora na nandun, protected siya. Hindi ka pwedeng basta-bastang galawin. Nandun yung DNR na namamahala sa area to make sure na protected yung mga animals, endemic species na nandun. This area has a lot of species which our office are going to protect. So we have 109 species of the flora and 69 sa fauna. So a lot of activities undertaken by the DNR, like the biodiversity monitoring system. Hawaiian Cliff Resort naman, it's like one of the newest attractions ng Initao. Kasi hindi siya usual, like the normal beach na pupuntahan ng mga tao. Kasi when you come here, what you can see is not only the overview, but also the rock formations na nandito. You have the cliff, the different rock formation. It's a fish sanctuary actually. It's good for divers and snorkeling. It's my husband's idea. He really likes to spend time on the seaside. So we found this place. It is a heaven for us as a retirement place. And we started to build a little bamboo house right on the top of the cliff. And then bit by bit, we start building another cottage. And then my family came. We didn't have enough cottage for them, so we built another cottage and then it ended up like this. Hindi lang itong Kawayan Cliff Resort kanyang pagmamayari. Tinig ng isang kampyon sa kanyang kayamanan ay bahagi. Maaaring dekada-dekada na ang lumipas nang siya'y huling tumuntong sa tanghalan, ngunit tinig niya'y di kumukupas, siya'y nagniningning pa rin sa kanyang larangan. A fool's tomorrow, reaching back from yesterday. I won't turn my head in sorrow if you should go away. I'll stand here and remember just how good it's been. I know I'll never love this way again. I know I'll never love this way again. So I keep holding on before the good is gone. I know I'll never love this way again. Hold on, hold on, hold on. Sa initaw ng pagkain, ika'y siguradong matatakam. Tinitignan mo pa lamang, tiyan mo na'y kakalam. Hindi pwedeng palagpasin, initaw ng hain at mga luto. Lalong hindi pwedeng hindi mag-uwi
ng kanilang mga pagkaing produkto. Ang Chavez Kitchenette ay lola at lolo ko talaga, family business. Tapos dumating yung panahon na ibinigay niya sa mama ko. Bali siya yung nagpatuloy ng business. Year 1968 up to now. Dati tinola talaga kasi gusto ng mga passers-by yung mga mainit na mga tinolang isda, mga bulalo, ganyan. Bagong luto. Throughout the years, may mga seafood curry ng mga nadagdag na mga ulam at iba pa, marami pa. We have delicacies na like the cassava cake. We also have the baby crinkles. Nag-i-evolve pa din kami ng mga produkto. Then we have the peanuts. Marami pang iba. Sa bayan ng Initao, makikilala ang grupo ng mga biswal na artista. Sa kanilang angking talento, ikaw ay tiyak na mapapanganga. Sa kanilang mga larawan, makikita ang naiibang kasiningan. Hili-hilerang mga likha, halina't ating dignad. Bali kami po ay nagsimula noong August last 2015. Ito po ay sa pamamagitan na rin po ng pagtulong namin sa bawat isa. Dahil gusto po namin na magkaroon ng tinatawag na kumpleto or buong artist dito sa Initao. Kasi marami pong mga galing artist sa Initao. Kasi dito sa Initao, meron po kaming 16 na barangay. Unang goal namin is ma-develop yung mga potential artists. Then ang tinatawag na konting kulang lang sa amin yung kung sino yung hahawak, sino yung magpo-provide ng gamit namin, sino yung tutulong sa amin. Sa isang buwan, meron kaming tinatawag na 12 session. Then sa isang session, nag-spend kami ng 5 hours. Then yung binabayad nila sa amin, yun ginagawa naming merienda yun. Para kasi yung iba malayo pang yung inuwian, yung iba naglalakad lang. Yung iba walang pambili ng lapis, walang pambili ng gamit. So yung binibigay nila na konting amount ng pera, doon din puro napupunta. Then tumutulong din po kami doon sa mga nakikita namin na potential sila na marunong sila mag-drawing. Nagsimula po ito nung grade 6 ako. Then merong contest sa eskwelahan. So ang ginawa ko noon, nagdala ako ng uling. Then hindi ko na maalala kung ano yung team namin. Basta meron akong ginawa kasi sabi ng teacher ko, ito yung gawin mo. So ginawa ko yon. Then naging first prize ako. Then first time ko makahawak ng 150. Sabi ko, pag mag-aaral ka pala ng formal skill lang art, hindi pala basta-basta. Kailangan mo talagang magsunog ng kilay. Kasi ang pagiging art, hindi yung, for example, tumabi ka lang, ma-absorb mo yung galing niya eh. Di ba? So yun, 3 yung mentor ko. Then tinuruan nila ako, little by little. Talagang hands-on po talaga. Minsan nagagalit sila. Minsan nga po yung artwork ko, inaapakan nila pag mali. Sabi niya, tagal na niyan. Yun ang pinakamasakit eh. Na sabi niya, ginagawa namin to sa'yo. Kasi hindi lahat ng panahon, katabi ka namin. Sa akin, bilang artist, unang-unang quality na dapat meron ka, unang-una is honest ka. Then, kinakailangan yung faithful ka sa trabaho mo. Kasi, pag gumawa ka kasi ng isang artwork, hindi mo ginagawa yan dahil ano lang yung kikita ako sa ganito. Kasi nandyan yung legacy mo eh, pagdating ng panahon eh. Tulang isinulat, mga linya nito'y namumutawi. Sa kanyang bibig mga salita'y tuloy-tuloy na bubuhayin. Tayo'y sa kanyang balak, makinig ng mataimtim. Bawat linya at taludtod, ating damhin. Mga garay og sunito sa kasing-kasing. Adugay ng itanugan sa lawak ning dughan.
Hugbisan kung gilumutan na sanang labayng katuigan, nagpabiling lunhaw kay kanunay gibisbisan. Sa mabugnaw yamog sa kadlaw. Human mabati ang nabatunaw kabugnaw, ang inalisngaw sa iyang mga dagang, naniba ngadtos nangalimyong tanaman sa akong handurawan. Ug sakay sa pako niya ng maputing paganod, lahos ngadtos kapunaw-punawan, mupasunding pagbalik sa bantawan sa akong galamhan, kadtong nahunlak ng tigbayon sa mga saad ug panumpa. Mga panumpa nga gitimba, gikan sa matinaong busay, kansang tinubdan, midagayday, gikan sa kasing-kasing, nalumsan sa mga lupa. Mga garay ug huni sa kasing-kasing, nga dugay ng gitanugan sa lawak ning dughan. Bisan gilumutan na ang nanglabay nga katuigan, nagpabilin gihapong lanhaw, kay gibisbisan man kanunay sa mabugnaw yamog sa kadlawon. Unya human batia ang labihan nga kabugnaw, ang uyuhoy naniba didtos nga limyong tanaman sa handurawan. Ug sa pako, sa maputi kaayong panganod, mipasunding pagbalik sa akong kaisipan kadtong nangahunlak nga tigbayon sa mga saad ug panumpa. Sanglit kay ang kinabuhi daw sa tao sama sa kinaiyahan sa atong kadagatan, nga diha sa iyang pagtaob atong makita ang mga lusay nga malipayong nakighagwa sa mga gapnod, ug diha sa iyang paghunas atong masudong ang mga gapnod nga malipayong mipauraray sa sabakan sa dakong hunasan. Mawawalan ba naman ang Initao, representasyon sa larangan ng musika? Siguradong mga kabataang ito'y hinding-hindi papayag. Tumutok sa inyong mga telebisyon at manatiling nakaupo, musika ng rondalya ay hayaan sa inyong mga puso ay humipo. Ang Initao National Comprehensive High School Rondalia ay nag-uumpisa sa taong 1982 sa pangunguna ni Mr. Demokrito Sumubay. At ang pangunahing layunin nito ay para ma-preserve yung kultura at higit sa lahat yung sining ng Rondalia sa lungsod ng Initao. Sa loob ng isang taon, ang Rondalia ay tumutugtog kami doon sa mga programs sa school. Minsan, iniimbita kami sa aming division sa DepEd upang magtanghal doon. At ang kadalasang tinutugtog namin ay mga folk songs at saka may mga folk dances din. At meron din kami mga makabagong musika para naman mabigyan namin kasiyahan yung mga mag-aaral namin na tumugtog ng bago. Arnis ay di lamang sa depensang pansarili limitado. Ito ay higit din sa isang pampalakasang laro. Arnis dito sa Initao, bahagi rin ng sining. Itong mga batang makikisig, tara at ating panoorin. Ang Arnis Team Lupad-Lupad ay nabuo noong 2011. Na kung saan meron kaming 20 kabataan na sumali para sa mga palaro sa bayan, sa Pampuok at sa nasyonal. Ang Arnis ang aming napili kasi ang Arnis ay pambansang laro noon. At saka tapos ito ay naglilinang sa mga kultura ng Pilipino. Ipinapakita sa Arnis yung kalahagahan ng disiplina, dedikasyon, isa rin yung pagdepensa sa sarili. Ang mga katinginang nakukuha ng mga bata ay yung pagpapahalaga sa kultura ng Pilipino. Especially sa mga taga-Initao. Kasi ang mga taga-Initao, tinatawag ito naming Team Lupad-Lupad kasi yung Initao,
kasi nagsusor. As a matter of fact, pagdating sa laro, isa ang Initao sa kinatatakutan ng mga ibang paaralan kasi iba talaga yung kilos at galaw ng mga bata. Kasi ipinapakita ng mga bata kung gaano sila kagaling, gaano sila katalas, at gaano sila kadeterminado at disiplinado sa larongan. Sa larangan ng pagsayaw, sila'y hindi magpapahuli. Sa talentong Initao nun, amihan sidlakan ay tiyak na kasali. Kanilang pagtatanghal, ating palakpakan. Hangaan kanilang husay at galing sa indakan. Amihan Sidlakan Dance Troupe ay nagsimula noong March 21, 2012. At naitatag ito dahil sa dalawang tao. Ito po ay yung supervisor namin sa MAPE. Nagawa ito dahil sa gusto namin mapaunlad pa ang patutubong sayaw ng Pilipino. At ito ay nagsimula dahil sa lokasyon ng paaralan namin kung saan sumisikat yung araw at direksyon ng hangin. Kaya tinatawag itong Amihan Sidlakan Dance Troupe, wherein doon nag-aaral ang mga estudyante. Yung mga kabataan namin ay simula grade 7 up to grade 12 yung mga membro namin. Mostly, nagtatanghal sila sa CDO. Kung may mga imbitasyon na galing sa lokal, tinatanggap namin. Gusto namin na mapaunlad pa yung ma-develop pa yung mga skills nila. Gusto namin maggawa ng mga seminars para mas ma-improve pa yung mga skills nila o talento o kaalaman tungkol sa sayaw at musika at kultura sa katutubong sayaw ng Pilipinas. Ito na
Mga kababayan, ito ang Likhang Yaman ng bayan ng Initao, Misamis Oriental. Katangian nitong bayan ay totoo sa kanilang pangalan. Init di lamang sa kanilang pagtanggap, mararamdaman. Init na umaalab sa pagtangkilik ng sariling kultura. Ito sa inyo ay kanilang iiwan na magandang halimbawa. Naway mas lumalim inyong kulturang pananaw sa pagtuklas ng Likhang Yaman ng Initao. Ako si Lara Maige. Ako naman po si Akihiro Blanco. Gawing kaugalian ang pagsama sa amin linggo-linggo sa mas malalim na pagkilala sa lahing Pilipino. Sa paglalakbay ng may kabuluhan, kayo sana'y patuloy na mauwili. Sama-sama tayo dito sa Sagisag Kultura TV. Ako ay Pilipino. Ako'y mga Diyos. Ako ay Pilipino. Ako'y makatao. Saan man makarating, sino mang makapiling. Aangat ang galing habang buhay. Filipino. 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 Tumipot sandaang mga isla, magkakahiwalay ngunit nagkakaisa. Tahanan ng aming lahi, mga pook na aming ninimithi. Puno ng kasaysayan, puno ng hiwaga. Sa mga lugar na ito nakatanim ang ugat ng pagka-Pilipino. Ako ay Filipino. Ako'y makadiyos. Ako ay Filipino. Ako'y makatao. Saan man makarating, sino mang makapiling. Aangat ang galing habang buhay. Filipino. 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 Kami ang lahing kayumang di mula sa buhaw ng langit at dagat. Mula sa pulang alimoy dugo, hinalo sa dilaw na araw at bituin. Yan ang kulay ng katatagan, yan kulay ng kagitingan. Buong kapang na sumisigaw, yan ang Pilipino. Ako ay Pilipino. Ako'y makadiyos. Ako ay Pilipino. Ako'y makatao. Saan man makarating, sino mang makapili. Aangat ang galing habang buhay. Pilipino. Sabay dala ng pagkakataon o sadyang pinuot naging okasyon. Pagdiriwang ang aming kasiyahan, ipinagbubunyi ang There is much to be learned from people who have lived on this land much longer than we have. A knowledge that manifests itself not only in their relationships with nature, their songs and epics, their technology and creations, but in their very survival. Only by being aware of this heritage of the indigenous can we find not only our roots, but our direction. Their pride and ours, captured in one word, Dayaw. Traditional knowledge has not only shaped the way our indigenous people have survived. Time-tested methods of building, construction, and architectural ornamentation have also guaranteed the survival of our churches, administrative buildings, ancestral homes, symbols of our colonial heritage. But for how long? After the great earthquake hit the Visayas in 2013, the vulnerability of many colonial structures was laid shockingly
and irreparably clear. Much still has to be done to restore the great churches of Bohol, Cebu, and many other places. And it is not just a matter of cementing everything over. If ever these structures are to be fully and truthfully restored, we must look to both past and present expertise to maintain the integrity of these sources of Dayaw, our knowledge, our pride. We all felt deeply disturbed upon viewing these images. The great churches of Lobok and Baclayon in Bohol in ruins. Nature had done in a few terrible minutes what war and revolution and centuries of devotion and daily use had failed to do. Laid waste to buildings that brought together faith, history, culture, art, and memory. As a concerned government agency struggled to rebuild these structures, one important observation comes to light. Conscientious restoration must take into consideration the sensibilities and shared memories of the community while maintaining a building's historic and stylistic integrity. This is a very, very opportune time to go back to our basics. Now, we have to know exactly how do we define our heritage. Is our heritage just the structure? Or is the heritage also the intangibles and the traditions of the community? When you talk about the church, do you talk about the stone? Do you talk about the timber only? Or do you talk about the processions and the masses and the marriages and all this? Is that the church? Structure is also as good as its technology. It's everything. There are just so many things that you have to research. So when your church gets declared by the National Historical Commission of the Philippines or the National Museum or NCCA, you don't just get declared just overnight. You submit this voluminous database about the structure, the measurements, the history, maybe the meaning to the people, all different aspects about that particular site. When many of the structures in Bohol fell, many structures have already been well documented. That's a very, very good scenario for what happened because finally we have something to work on. Zerudo points out that it isn't just natural calamities that can obliterate heritage. Even more pressing is civil unrest and ideological conflict. Now, many of our structures, whether here in the Philippines or abroad, because of the conflicts, the assaults, areas like in Syria, in Iraq, in Yemen, the burning of the Timbuktu libraries in Mali, all of this really provide us new ways of looking at it because you have to reconstruct it because these are memories of the people. People will try to regain back their memory. No? And their memory is very much attached to the fabric of that particular place. So these are new philosophies that will be evolving very soon. Memory, your idea of authenticity, that will be challenged. In a time when nature's new norm includes earthquakes and storms of unimagined intensities, a visit to two important colonial heritage sites shows us just how much work has to be done to build the database and map the sites that should never, ever be just a memory. The jewel of Iloilo's heritage is the Augustinian Church in Miagao, dedicated to St. Thomas of Villanueva. Although his santo occupies the center niche, it is the relief directly above that is truly eye-catching.
Here, Saint Christopher is seen in a tropical landscape with papaya as he crosses the river bearing the child Jesus. The facade is a work of art that merited the church the distinction of being named to the UNESCO World Heritage List. The stone used was carbonaceous sandstone, a variety known for its honey color. In late afternoon, the light bathes the entire structure in a subtle reddish gold gleam. Miagao Church was built starting in 1786 and it was finished in 1797. This was built for 11 years and so many men in this town labored to build this magnificent church. The stones were quarried about 18 kilometers away from the mountains of the neighboring town of Igbaras. Some of it were quarried from the barangays of Dingle and Calampitaw of this town. The stones are sandstone, but the carbonaceous type, which makes it honey-colored. And from the mountains, they cut it into big bricks and put it all together using egg white, lime, and sand, the combination of which we call mortar as adhesive. It's a little mystery how our ancestors were able to carve on sandstone because as of now, sandstone proves to be very vulnerable to metal. So when we use metal chisels to carve on sandstone, the tendency is for the sandstone to easily break. I think our ancestors were able to develop a kind of technology where the boulders of sandstone were immersed first on water to soften it a little bit, and then they carve it using heavy friction with wood materials. One of the geohazards recorded in this church is the settlement due to the accumulation of moisture. As we can see, the walls of this church are made of heavy-duty materials, but deep inside it are plain rubble and mixed stone materials. So it's very vulnerable to the trappment of moisture. And through the years, moisture is trapped inside, so it has to be let in order to declog the walls and to minimize the weight of the whole structure that goes against the soil underneath. The Church of San Joaquin in Iloilo is another Augustinian jewel that must be preserved. The facade depicts a long-forgotten but important Spanish victory, the Battle of Tetuan in Morocco, in which the Moors were defeated. Built from coral stone in the 19th century, the story of its construction is part of the community memory. This church was constructed using coral blocks hauled from Punta Malagting at Barangay Kataan, part of the town of San Joaquin. It was brought to this town using bamboo raft, and the San Joaquinons have to haul that from the water's edge all the way to the area where the church is now presently located. The bell tower was destroyed during the 1948 earthquake, but as of now, we were just trying to restore the facade. It was done through the supervision of the National Historical Commission of the Philippines, and we had to use the local materials to bring that back again. And we used a lot of lime and yellow sandstone and egg white to replace or restore the losses on the facade. And as regards to the color, we had to use the original material, or you have to be very, very close to the original material, which was used by the builder of this church. So to bring back the red tint, we had to use the red bricks we found all over the place, and the blue color used the blue Siwaragan stone we hauled from the river of Siwaragan. We had to use a bit of Grumbacher to bring back the desired blue tint on the facade.
Two other churches in Iloilo have interesting restoration stories that point to racial memories as an important part of a heritage structure. The first is a Church of the Immaculate Conception in Oton. The story of the image of the Immaculate Conception, as we can see right now, is that it protected the whole municipality, the whole town against typhoons, disasters, and a lot of calamities, as evidenced by the people, by the experiences of the modern generation, that even though there's Yolanda, Typhoon Frank, Typhoon Millenia, Oton was spared even though the neighboring towns were affected. The Church of Santa Barbara, on the other hand, is memorable to the residents of the town because of its involvement in the socio-political upheaval of the Philippine Revolution. It was constructed in 1849, led by the Augustinian Fathers. It was through forced labor, and the materials came from the town around Santa Barbara, namely Tubungan, Leon, Alimujan. Santa Barbara Church and Convent is considered as a National Historical Landmark, having served as the headquarters of the revolutionary movement under General Martin Teofilo Delgado during the Spanish time. And recently, it was also declared by the National Museum as a National Cultural Treasure. Community and local government efforts will be very important in undertaking the cultural mapping that must be the norm for all heritage sites. Vigan in Ilocos Sur is one such exemplary site. They put up convention centers based on their heritage. They put up conservation complexes based on their heritage. They did so many museums based on the maps that they were able to put together. They renewed many of the traditional crafts based on the heritage. No? So they deepened many of the researches. The moment the city becomes very active in terms of investment in tourism, the land prices shoot up. You couldn't get a piece of land now in that very prime space of Crisologo Street or any other place in Vigan. So it's very encouraging. It's a very good model. We're thinking, Vigan doesn't have the beautiful beaches of Boracay, the beautiful mountain ranges of the Cordilleras. But we do have a very rich culture and history. Now, slowly, the Vigan houses have evolved back to what it was originally, because they were all shop houses. So shops on the ground and living quarters on the second floor. When we had a movement to have Vigan inscribed in the UNESCO World Heritage List, there were actually two things that they were looking into also. And one is that you have protective legislation. And the second one is that you have community participation. Vigan and Iloilo are only two heritage sites in an archipelago so rich in important cities, towns, and structures. Through the efforts of the Escuela Taller, a new generation of craftsmen, artisans, and technicians are being prepared for the important work of preservation. At the Escuela Taller, young Filipinos can truly say that they have a firm stake in the past, and that modern technology and methods are their tools. Escuela Taller was established in Spain in 1985 because they figured that they had a lot of problems of unemployment for the youth. And then at the same time, they had a lot of heritage structures that needed conservation. So they thought, why not marry the two? Escuela Taller here in Intramuros is the first in Asia. So this was established here in 2008
but we were inaugurated in 2009. And this is through the partnership of the Spanish government and the Philippine government. So there are two organizations who are actually supporting this school, namely the Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo. That's the Spanish Agency for International Cooperation here in the Philippines. And the Philippine counterpart is the National Commission for Culture and the Arts. The courses that we offer here are related to construction. So we have masonry, carpentry, electrical plumbing, metalworks, and painting. So those 6 trades are what we offer here, but we have an additional specialization course, which is in traditional construction. We also add workshops or lessons they learn here are in traditional construction. For example, under masonry, the students not just learn how to construct using concrete and hollow blocks, but they learn how to work with stone, bricks, using the traditional methods of construction. And then there are the young Filipinos whose talents are now being put to the service of heritage in the future. Malaki po kasi yung pagkakaiba eh. Kasi po yung hawak po namin is napaka-importante po niyan. Heritage yan eh. Kailangan pangalagaan mo po talaga. Yung iba kasi construction as in magtatayo ng building, magtatayo ng kung ano-ano. Kami po kasi restoration, conservation. Kino-conserve po namin yung mga lumang simbahan para po mapanatili sila at mapaganda. Yung dati po, napapadaan po ako sa mga lumang simbahan, napapapasok po ako. Napapatingala po ako kung paano nila ginagawa, kung paano nila inuukit isa-isa yung mga ang hihirap na mga bato. Di ko po alam yung salitang adobe dati. Pag pumapasok ako, akala ko lang, concrete lang yan, ganun. Tapos po, nung pumasok po ako ng eskwela, talagang doon ko po nalaman yung kahalagahan niya, kung paano siya pangalagaan, kung paano siya i-handle ng maayos. The restoration community or the people involved in restoration here are getting more and more engaged and committed to restoration work and conservation work. But of course, there is a lot of room for improvement. As I've always said, the realm of conservation here in the Philippines is still in its infancy stages. We still have a lot to learn. We need to be able to work together, create more synergies between the public institutions and the private sector, for example, in all these efforts that we're doing now. The old techniques are very suited to our environment and our climate. We're an earthquake-prone region. That's why we cannot build structures using the European techniques. Walls cannot withstand earthquakes because walls, cement, stone walls, are very weak in tension. However, bamboo and wood, which we use in our houses, wood is very, very strong in tension. Wood doesn't easily collapse just because of an earthquake. And this is very important because if you build traditional houses, you will not be a victim of earthquakes because the posts are made of wood or bamboo. They just sway with the earthquake. Many of our traditional ways of building churches, we made this earthquake Baroque style with very, very thick buttresses. And even if you use stone, very strong earthquakes cannot just topple the walls because of the strong buttresses, like what you find in the Mag-Ao Church in Iloilo. This is what we call earthquake Baroque. In other words, there's wisdom in our traditional ways because they are adapted to our climate, not transplanted from other countries. Imagine whole communities involved and engaged in the preservation of our heritage sites. Imagine government agencies working with these communities, as well as young Filipino craftsmen, skilled workers who utilize both traditional and state-of-the-art technology.
all coming together in an effort that is respectful of the past and grounded in the present. A nation united in the conservation efforts of the heritage sites that are sources of Dayaw, our knowledge, our pride. Padayon